Oath Elite. My orders to the police and the military was very clear. Go out, hunt for them, make them surrender so that we would know their connections and we can gather more evidence. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Subukan inakutayin mo. Gayong sa likod, bawat kilala na nakakapatay, may kwento at pamilya na iwan. Noong 70s, 80s, may stigma at sinabing bitato, mga agad sa isip is criminal yun. At syempre, sino ba yung batato? Saan ba makita yung bitato? Sa mga nakakulong. Di ko namalayan ang bawat patak ng segundo ko ginagugulog sa mundo. Hilag, talunan, nag-iisa, makasalanan, iyan ang tinuran
sa akin ng mga taong akala mo'y malilinis. Mga matang mapanghusga na tila parang minsan ay hindi sila nagkasal. Ano bang magagawa niyo kung nabubuhay ako sa pagkampi? Ngayon, kasama na, gagawa tayo isang panibagong kasaysayan. Adit! Iwasan mo mga yan. Wala mabuting gagawin nila. Ladies and gentlemen, once again, Oops Elite.